Kada aldaw ning Martes, alas 11 sagkod alas 12 ning ugto, digdi sa DZGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health as in DZGB para matabangan ang kada saro na malabanan ang stress as in iba pang health issues dulot kan COVID-19. Kamusta ka? Uron kita. PFA on Air. Psychological First Aid, digdi sa DZGB. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. DOH-CHD Servisyong Salud Kono. Na ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na serbisyo. Madaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD DOH-CHD Servisyong Salud Kono. Gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig naon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD DOH-CHD Servisyong Salud Kono. Na ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katulog, ehersisyo magsumba, magpagibig, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga paghirap-dam lamang ini para iwaselang. Kita magkarabangan sa programa kang Department of Health.
magandang umaga sa mga nakikinig ngayong araw dito sa ating programa na Psychological First Aid on Air. Kumusta ka? Urun kita. Ako si Joanna mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. So unang-unang sa lahat, nais ko pong batiin ang ating mga tagapakinig na isang maligayang bagong taon. Naway ang lahat ay nagkaroon ng isang maligayang pagsalubong sa bagong taon habang pinapanatiling ligtas ang sarili, pati na ang mga mahal sa buhay. Naway hindi po natin nakalimutan yung pagsunod sa minimum public health standards habang pinagdiriwang ang holidays. At sana lahat ay hindi nasugatan o nasaktan dahil sa mga paputok. Ayan, wini-wish po talaga namin na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan nung pagsalubong ng bagong taon at pati na po ngayon. So ngayong araw, nakatutok po kayo sa ikalabing tatlong episode nitong PFA On Air dito lamang sa DCGB. Ngunit bago yan, ay magkakaroon muna tayo ng munting tanong para sa ating listeners. So itong tanong na ito ay isang munting paligsahan na isinasagawa natin kada episode kung saan ang unang makakakuha ng tamang sagot ay makakakuha ng 100 pesos worth ng load. Lahat ay maaring sumali, padala lamang inyong kasagutan kasama na ang inyong pangalan at address sa number na 0927-8461-634. Ang tanong natin ngayon ay, ano ang tawag sa medical practitioner na dalubhasa sa pagtukoy at paggamot sa mga kondisyon sa mental health? Uulitin ko po, ano ang tawag sa medical practitioner na dalubhasa sa pagtukoy at paggamot sa mga kondisyon sa mental health? Sa muli, padala ang inyong sagot kasama ang inyong pangalan at address sa 0927-8461-634. So para po sa may mga katanungan din ay huwag magdalawang isip na magpadala ng inyong katanungan sa 0927-8461-634. Noong nakaraang episode ay nagkaroon tayo ng special episode at napakinggan ninyo ang mga paalala sa pangangalaga ng kalusugan para sa holidays, kasama na dyan ang nutrisyon, safe toys and gifts, aksyong paputok at possible surge of COVID-19 cases. Naway sinundan po ng bawat Bicolano ang mga tips o payo ng ating mga panauhin po noong nakaraang episode. Ayan, kung inyo pong matatandaan ay ang mga nakaraang episode ay nagtaroon din tayo ng talakayan kaugnay sa psychological first aid. Natalakay natin ang mga sitwasyon o ng lusog isip ng mga COVID-19 positive, health workers, COVID-19 suspects at kanilang mga pamilya, mga estudyante at guro sa new normal at mga empleyado at employees. As defined, PFA ay initial disaster response to assess the immediate concerns and needs of an individual in the aftermath of a disaster and not to provide an on-site therapy. So meaning, ang PFA ay sinasagawa bilang tugon sa mga tao na naapektuhan ng sakuna o krisis at kasama na dyan ang pandemya na dulot ng COVID-19. So ninais natin na magbigay ng suporta sa lusog isip sa ating mga tagapakinig, ngunit paano nga ba kung ang isang trahedya ay magdulot ng mental health condition? So ngayon araw ay malalaman natin yan at pag-uusapan natin ang iba't ibang mental health disorders o condition para magbigay kaalaman sa ating mga tagapakinig. So makakasama natin si Dr. Gibson A. Gabitan with Diploma of Philippine College of Addiction and Medical Officer 3 of Juan M. Alberto Memorial District Hospital of San Andres, Catanduanes. Doc, good morning po. Good morning. Good morning Good po. morning sa mga listeners. Apo, Happy New Year po, Doc. Happy New Year. Apo, so maraming salamat po sa pag-unlak sa aming imbitasyon. So talaga napakahalaga po ngayong ating magiging talakayan ngayong araw. So siguro po, start na po tayo, Doc. Okay, sige. Okay. So ang una po, sige po. Sige po, go ahead. Okay, so ang una po natin na tanong is, ano po itong anxiety? So madalas ko pong marinig itong anxiety sa social media or mabasa online. So ngayon po, ano po ba itong anxiety, Doc?
Ang anxiety is a general term that would refer to ang isang tao na parang lagi siyang nababalisa, madami siyang worries. So parang ang dami nang iniisip na mga problema, for example, at kung i-relate natin sa, for example, sa mga sitwasyon ng sitwasyon natin ngayon, halimbawa sa pandemya, madami siyang worries na magkaka-virus siya, yung mga gano'n, no? Nababalisa siya. Pag ang isang tao nababalisa, marami ring mga physical symptoms. Karamihan, ang iba, maraming mga nagko-complain ng maraming sakit sa katawan, masakit ang ulo, masakit ang kung ano-anong parte ng katawan, hindi rin makatulog, tapos parang laging nagpapalpitate, no? Yung ibig sabihin parang mabilis ang tibok ng puso, para siyang nagpapawis lagi, para siyang kumbaga parang nagpapanik, parang ganoon, no? Tapos ang iba hindi rin makakain ng maayos kasi nga laging nababalisa sila, ano. So ganun yung anxiety. At yun din po yung mga sintomas na nabanggit niyo po? Mga kadalasan ganun. Opo. Ano pa po ba, Dok, ang ibang sintomas? Meron pa po ba? Kadalasan ganun lang naman. Opo. So ngayon, Dok, bilang kamag-anak o kaibigan, ano ba dapat natin gawin kapag napansin na natin ang mga sintomas na nabanggit sa ating mga mahal sa buhay o kasamahan sa bahay po? With any mental illness naman talaga, ang pinaka-importante muna is, lalo na kung nakakausap naman ng maayos ang pasyente, syempre it would be better na kausapin ng maayos ang pasyente kung ano talaga ang problema. Kasi karamihan naman sa anxiety, may pinanggagalingan, no? May kumbaga mayroong stressor na nararanasan ng isang tao. Itong mga stressor na to, yung mga nagkokos ng grabing pag-iisip niya. Halimbawa, yung pandemya, kung may matinding problema na pinagdadaanan. So, pinakamainam na gawin muna, kausapin muna ng mabuti ang tao o ang mga kamag-anak natin na nagkakaroon ng anxiety. Ano ba ang nangyari sa kanya? Ano ba ang pinanggagalingan ng anxiety niya? Tapos, syempre, at the initial point, kakausapin na natin, tapos itatry na natin i-solve kung may maitutulong tayo sa kanya. Pero syempre, may mga pagkakataon naman din na kinakailangan na talaga humingi ng professional consult. Yun na yung mga pagkakataon na kailangan ng patignan sa doktor ang pasyente. So, ganun ang una mo nang gagawin. Opo. Yung anxiety po ba, dapat, Dok, masasabi natin na may anxiety ang isang tao kapag diagnose po siya ng psychiatrist? Ang anxiety, like I said nung una, ang anxiety kasi is a general term, na parang extreme worry, maraming worry ang isang pasyente, parang nagpapanik. Pero in terms of the medical diagnosis, syempre ang doktor dapat ang magda-diagnose. Kasi madali naman ma-observe ang anxiety sa isang tao, kagaya ng yung mga manifestations na binanggit ko kanina. So kung merong gano'n ang isang tao, anxiety lang muna siya. Pero in terms ng pagda-diagnose kung anong disorder na ito, it should rely on the doctor already. So dapat patignan ang pasyente siyempre. Ayan. So maraming salamat po, Doc. So sa ating po pagbabalik ay pag-uusapan naman po natin ang depresyon, kung ano ito at ano ang mga dapat gawin. So magbabalik po ang Psychological First Aid on Air. Kamusta ka? Urong kita, dito lamang sa DCGB. Ang oras ay 11:16 a.m. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solusyon sa COVID-19.
Ayan, sa muli magandang umaga sa lahat sa mga nakikinig na episode natin ngayong araw. So kayo ay nakatutok pa rin sa Psychological First Aid on Air. Kamusta ka, Urun kita? Kasama pa rin po natin si Doc Gabitan para ipagpatuloy ang ating talakayan. So kanina na pakinggan niyo po yung kung ano ang anxiety at ano po yung tamang gawin or intervention dito. So ngayon naman po ay pag-uusapan natin kung ano ang depresyon. So Doc Gabitan, ano nga po ba ang depresyon? Okay, pag pinag-usapan na natin ang depression, medyo broad siya na topic. Pero kadalasan ang isang tao kapag nagkakaranas ng depression, siya ay nagkakaroon ng tinatawag na persistently depressed mood. Ibig sabihin, talagang malungkot talaga siya ng matagal, no? Most of the day malungkot siya, tapos most of the week malungkot siya. Tapos bumababa ang interest niya sa lahat ng mga gawain na he finds pleasure with before. So nagkakaroon ng markedly diminished interest in pleasurable activity. So for example, dati mahilig maglaro ng basketball ang pasyente, tapos ngayon gusto niya lagi na lang nakakulong sa bahay, ayaw na ma-involve sa mga ganong klaseng activities, o kaya dati mahilig maglaro ang pasyente, ngayon parang ayaw nang gumalaw, lagi na lang humihiga, tapos ayaw nang lumabas ng kwarto, ayaw nang makihalubilo sa ibang tao. So nagkakaroon din ng low energy, so parang nanghihina sila lagi, tulog lang ng tulog, gusto lang humiga. Tapos ang karamihan nagko-complain din ng sleep problem. So hindi rin nakakatulog masyado. Tapos persistent sadness. Talagang malungkot talaga sila most of the day. Tapos ang iba, maraming mga somatic complaints. Ibig sabihin, marami ring nararamdaman sa katawan na parang lagi ring masakit ang ulo or masakit ang likod or heaviness in the back, mga ganon. Tapos hindi masyado makapag-concentrate sa mga gawain, hindi masyado pag nagiging indecisive din ng ibang pasyente. Tapos parang meron silang tinatawag na hopelessness. Parang wala na silang pag-asa, na marami rin silang mga guilt feelings. At ang ibang mga pasyente nakakaisip na actually na itigil na ang kanilang buhay. So in general, ganun ang mga sintomas ng depression. Ayan, nakakatakot po. Minsan meron na silang suicide tendencies. Yes, oo. Naiisip na nila kung ano ang gagawin. Ang iba talaga nagkakaroon na ng actual na ginagawa na. So, yun ang nakakatakot na parte ng pagiging depressed ng isang tao. Opo, Doc, meron po akong nabasa sa social media na ang bata daw po ay hindi nakakaranas ng depression. Ano po ba masasabi niyo po dito? Medyo kakaiba ang mga cases naman ng mga kabataan. Kaya siguro kung nakakapansin tayo na nagkakaroon ng pagbabago sa pag-uugali ng bata, mas maganda isang guni na talaga sa doktor ang bata kasi ang behavior naman talaga ng bata is kakaiba. I mean, hindi siya madaling i-interpret kumpara sa behavior ng mga adults na kasi ang mga pinag-usapan ko kaninang mga sintomas, they would actually apply sa mga adults lang. Pero pagka sa bata, medyo sensitive ang case, so kailangan siguro para sa mga parents natin na nakikinig, siguro kung nakakapansin sila ng may pagbabago na sa behavior ng isang tao or sa personalidad ng isang bata, mas maganda patingnan na ang bata sa isang child psychiatrist, no? Para talaga ma-interpret kung talaga nagkakaroon ng mga ganyang kondisyon ang bata. Pero sa adult, walang problema kasi karamihan naman sa mga sinabi kong kanina, mga sintomas ng depression, karamihan sa kanila nagkakaroon ng ganong sintomas. Ayan, opo. So, Doc, bakit po ba nagkakaroon ng depression ng isang tao? Well, kung bakit nagkakaroon ng depression is really unknown. Pero karamihan naman nagkakaroon dahil din sa mga stressors. So, karamihan may matinding pinagdadaanan na problema. Tapos talagang, kasi may mga tao kasi na inflexible sila. Na konting problema lang talagang. Ay, ayan, naputol. So, tawagan po natin ulit si Doc. Hello?
Nawala hello, ba Doc. ako? Opo, naputol po. Sorry. Opo, sige po, continue po, Ano Doc. na nga yun? Ano nga yung... Sa ano mga na nga yung bata sinasabi? po. Sa mga bata, yung depression. Opo. Kadalasan kasi ang pag-interpret kasi ng depression sa bata medyo sensitive, no? So kapag ang mga parents natin, kapag napansin nila na nagkakaroon na ng pagbabago ang behavior o ang personality ng isang bata, nag-iiba na siya, siguro mas maganda isang guni na talaga sa child psychiatrist yung pasyente. Pero sa mga adult, madali lang naman, kumbaga madaling matingnan kung nagkakaroon na ng mga initial na symptoms ng depression, kagaya ng mga sinabi ko. Opo, so yung ano po, Doc, bakit sila nagkakaroon ng depression? Oo. Kasi karamihan naman sa mga pasyente na nagkakaroon ng depression, may nagkakaroon ng identifiable na mga stressors, no? So karamihan sa kanila may mga pinagdadaan ng matinding problema, tapos hindi sila masyado nakaka-adapt or nagiging inflexible sila, ano? So kasi ang iba sa atin kapag nagkaroon ng problema, syempre meron tayong mga taong nalalapitan na pwedeng pagsabihan, kumbaga meron tayong mga support groups na pwedeng paglabasan ng mga sama ng loob or paglabasan natin ng stress, kaya nakaka-adjust tayo. Pero may mga ibang tao na hindi nila kayang gawin yun. Na konting diferensya lang or matinding diferensya din, nagkakaroon na sila ng mga sintomas mentally. So, nagkakaroon na ng mga changes in behavior. So, yung kadalasan na nangyayari. So yes, Doc, bilang kamag-anak po o kaibigan, ano po ba yung dapat natin gawin kapag napansin na natin po yung mga sintomas na ito sa ating mahal sa buhay o kasamahan po? Oo, pagka meron tayong mga mahal sa buhay na sa tingin natin nagkakaroon na ng mga sintomas ng depression, pinakamainam na gawin ay kausapin ang pasyente para malaman kung ano ang problema na pinagdadaanan niya. Tapos syempre, lagi nating sasabihin sa kanila na ang depression pwede rin namang magamot. Tapos may mga doktor at may mga support groups na tayo na pwedeng lapitan, no? Ang Department of Health nagbibigay na din naman actually ng mga libreng gamot through our mga acute psychiatric units or the rural health units. Pwede silang lumapit sa mga RHUs para magpatingin. Opo. So, Doc, meron notion na yung sabi nila the next pandemic is depression daw po dahil sa COVID-19. Ano kaya, maaari ba po itong mangyari? Not to the extreme na magkakaroon ng pandemic of depression. Siguro ang ibig sabihin lang noon, sa tingin ko ang ibig lang sabihin noon, nagiging mas common ngayon ang depression because dahil nga sa sitwasyon na dulot ng pandemic. Di ba ang pandemic, marami mga taong nawalan ng trabaho, ang iba dahil sa takot sa sakit, may mga nawalan na ng mahal sa buhay dahil sa pandemic. Okay. So, dahil sa sitwasyon na ito, maraming nararanasang matindi ang ating mga kababayan, kaya mas nagiging mas common siya. Kasi nga, kagaya ng sinabi ko, may mga tao talaga na inflexible, na hindi sila masyado nakaka-handle ng mga stress sa buhay. Kaya pagka itong dala ng pandemic na ito, mas ako personally sa acute psychiatric unit namin, mas marami talaga akong natitingnang pasyente ngayon na may depression dahil nga sa pandemic. Pero I wouldn't say na magkakaroon din ng pandemic of depression. Nagiging mas common lang siya ngayon. Opo, dahil sa pandemic. So, ayun po, sa mga nakakabasa po ng article na po yun, narinig niyo po yung opinion po ni Doc. So, Doc, ngayon po, kapag na-diagnose na po ba ang isang tao ng may depression, bilang kaibigan o kapamilya, ano po ba yung maaari nating maitulong sa kanya? Lagi lang natin i-remind na kumbaga hindi niya kinakailangan pagdaanan ng mga problema niya na mag-isa lang siya. So, kung meron ng depression ng isang tao at kung nag-undergo na siya ng treatment, for example, nag-iinom na siya ng mga gamot, mas mainam pa rin na subaybayan natin ang progress ng pasyente, lagi lang natin kukumastahin. Kasi kuminsan pagka alam nilang merong taong nagkikare sa kanila, na nangungumusta sa kanila, ibig sabihin mas nagiging maganda ang outlook nila.
So, kumbaga parang mas nagiging magaan din ang pag-undergo niya ng treatment kasi merong mga taong na nagki-care para sa kanya. So, wag lang natin silang pabayaan at wag nating i-discriminate din. Kasi common nga talaga ang depression. Maraming tao ang pinagdadaanan ito. Hindi naman ibig sabihin na hindi ka na magiging functional o wala na mangyayari sa buhay mo na nakaaya-aya, magiging maayos ka pa rin namang miyembro ng society kung talagang pagdadaanan mo yung treatment. Kaya bilang mga kamag-anak na mayroon ng pasyente na nagkakaroon ng ganito, mas mainam na lagi natin silang susubaybayan at lagi natin silang tutulungan. Ayan. So, Doc, meron po dito kaming na-receive na question po. Okay lang po ba? Opo. Ang tanong niya po is, Doc, ano naman daw po yung post-traumatic stress disorder po ba? Pareho po ba ito daw sa depression or ano po yung kaibahan po nito? Mas specific kasi ang post-traumatic stress, talagang nagkaroon talaga ng isang parang nakaranas ng isang pasyente ng delubyo sa buhay niya. Tapos dahil doon, halimbawa nakawitness ng isang murder or naging biktima ng isang halimbawa kalamidad na ganoon. Tapos dahil doon, hindi na nagkaroon na siya ng mga sintomas na hindi na siya nakakatulog, madali na siyang matakot, yung mga ganoon. Tapos ano yung isa pang tanong? Yun po, Doc, kung ano daw po yung post-traumatic stress disorder po. Oo. Isa rin siyang mental illness na kailangan ding isang guni natin sa professional, sa mga doktor. Kasi yun nga, ang mga pasyente na nagkakaroon ng PTSD, nakaranas sila ng matinding delubyo or sakuna sa buhay. Tapos, nagkaroon na sila ng mga sintomas kagaya ng matatakutin, hindi na nakakatulog, tapos nagkakaroon na ng mga pagbabago sa pag-uugali nila. So, pag ganon, kasi kinakailangan ipacheck up agad ang pasyente sa doktor. Opo, so yun talaga po, Doc, kailangan talaga na kapag may nag-iba na sa isang kilos ng ating kakilala po, is pa-check po? Kakausapin, tapos Opo, tulungan na lang na magpa-check up. Kasi ang gusto kasi ng gobyerno natin, nagiging accessible ang mental health treatment kasi nga mas marami na nga ngayon ang mga pasyente na nagkakaroon ng mga ganyang sintomas. Kumbaga parang mas nakikilala na ng mga tao, nakaka-recognize na sila ng mga ganyang sintomas. Kaya mas maganda kasi actually mas sa anong klaseng sakit naman mas mainam na naaagapan ang mga ganitong mga kababayan natin na nakakaranas ng mga ganito. Ngayon po, Doc, ano po yung mensahe ninyo sa mga nakakaranas ng sintomas ng depression or anxiety po? Wag tayong matakot na magpatingin sa mga professional or sa mga doktor. Wag nating isipin na nag-iisa lang tayo na merong ganyang sakit. Maraming tao ang nakakaranas ng depression, ng anxiety. Hindi ka lang nag-iisa. Tapos marami rin tayong tulong na pwedeng matanggap galing sa gobyerno natin. Lalo na itong Mental Health Gap Action Program. Hello? Lalo na itong Mental Health Gap Action Program natin na ang layunin maging accessible para sa mga kababayan natin ang mental health treatment. So lagi nang iisipin na ang mga rural health units natin, ang mga district hospitals, pwedeng puntahan para makapagpagamot. Karamihan kasi sa mga mental illness, kasi karamihan dito mga chronic illness, ito talagang pangmatagalan. Ang ibang mga pasyente talagang nawawala na sa sarili or nababaliw na dahil sa napapabayaan, hindi nakaka-receive agad-agad ng treatment. Pero kung naaagapan naman at nagkakaroon ng agarang solusyon sa problema, mas nagiging mas maganda ang outlook ng pasyente. Kaya ang importante lang madaling madala sa doktor ang pasyente sapagkat ang Department of Health naman nagbibigay naman ng libreng gamot para sa mga ganitong pasyente. Ayan. So, ngayon po, Doc, mukhang maraming stigma ang nakapalibot sa mental health. May mga nagsasabi na hindi naman daw po ito importante at hindi naman daw po totoo ang mga sakit na ito or ito po ay kalungkutan lamang. So, ano po ba yung masasabi niyo dito po?
sabi nga ng World Health Organization, there is no health without mental health. So hindi ang kalusugan ay hindi lang ibig sabihin kalusugan ng physical na katawan, no? Ang kalusugan ay kasama doon ang kalusugan ng isip natin, yung tinatawag nating lusog isip. Kaya napaka-importante ng mental health. Hindi lang siya yung normal lang ng kalungkutan. Malaking bagay na magkaroon tayo ng lusog isip. Kaya ang mga tao nakakaranas ng nagkakaranas ng diferensya sa pag-iisip, kailangan silang tulungan. At hindi naman lahat ng tao kumbaga hindi na nagiging functional. Ang mga pasyenteng ito nagiging functional members pa rin naman ng society. Karamihan nga sa mga pasyente ko mga professional na nakakapaggawa pa rin ng trabaho nila, may mga pamilya. Kumbaga talagang pagka nagkakaroon ng treatment na maayos, bumabalik naman sila sa nagiging productive members of the society pa rin naman sila. So sa tingin ko hindi dapat maliitin ang pagkakaroon ng diferensya sa mental health kasi kagaya ng sinabi ko, ang kalusugan natin kasama ang kalusugang pag-iisip at kalusugang physical. Ayan, so kasama na po ata doon yung myth na nabasa ko. Meron din kasi ako nabasa na kapag may depression daw po is hindi na daw po nakakagalaw or yung mga may depression lang po is yung mga hindi nakakagalaw po. Pero meron din po na mayroon nito na part of society din po. Ano po, Doc? Opo. So ngayon po, Doc, last na po siguro may nabasa po akong statement ng sabi, there is no hope for people with mental health problems. Once a friend or family member develops mental health problems, he or she will never recover. So, Doc. There is always hope and there is always recovery. Ang road to recovery naman kasi may be different with each person. At saka, depende naman din kasi sa mental health issues. Hindi natin pwedeng i-generalize yung hope saka road to recovery. Ayan, naputol na naman. So, let's call again po. Immunization, vaccination, sa tuwing Hello, Doc, naputol po. Like I said, hindi natin pwedeng i-generalize yung road to recovery tsaka hope. As a mental health practitioner, there is always hope for the patient, no? Hindi maganda na sabihin natin na hindi na sila magre-recover kasi sa tingin ko pwede pa rin namang maging productive members of the society ang isang taong may mental health issues. Kailangan lang talaga natin silang suportahan at tulungan. Ayan. So, Doc, ano po yung gusto niyong sabihin sa mga tao po na nagdi-discriminate po ng mga tao na mayroon pong mental health problems po or hindi sila dapat i-discriminate, bagkus dapat silang tulungan, dapat silang bigyan ng pag-unawa sapagkat sila yung mga marginalized sector natin kasi tawag nito, hindi nga sila nabibigyan ng tamang karamihan sa mga pasyente natin na may mga mental health issues, hindi nabibigyan ng mga tamang serbisyo ng gobyerno. So dapat silang unawain at bigyan ng kaunting tulong tsaka suporta na maka-receive ng treatment. As a matter of fact, yung ating bagong Mental Health Act na isa batas na nabibigyan na ng pribilehiyo at saka tamang pag-unawa para sa mga kababayan natin na may mga mental health issues. So, meron na tayong batas na nagbibigay suporta sa kanila at nag-strengthen ang mga services na dapat makuha nila. So, wag natin i-discriminate kundi tulungan natin. Opo. So, yan. Magtulong-tulong po tayo. Last na po, Doc, ano na lang po yung mensahe niyo sa ating mga tagapakinig po? Para sa mga kababayan natin na may mga pamilya na nagkakaroon ng mga mental health issues or sila mismo nagkakaroon ng mental health issues, kung meron kayong mga katanungan tungkol sa tamang behavior, marami tayong pwedeng lapitan na
mga health institutions, no? Ngayon kasi ang ginagawa ng gobyerno natin mas madali na ang access ngayon sa mental health para sa mga kababayan natin. So marami andyan ang mga rural health units na nakapacitate na para sa paggamot at pag-recognize sa mga symptoms ng mga mental health problems. Tapos ang gobyerno natin nagbibigay na rin po ng mga libreng gamot ngayon. So mas maganda malaman ng mga kababayan natin na meron silang pwedeng puntahan kung sakali man na nakakaranas sila ng mga ganitong sintomas. Ayan, so yun nga po Dok, di ba meron din ako narinig na kaya daw hindi nagpapacheck dahil tingin nila is mahal. So ayun po, meron na po pala na sa rural health units na libre po para po sa lahat na aming po mga nakikinig po ngayon. Ang gobyerno kasi merong tinatawag na medicine access program for mental health. So nagpo-procure ng mga libreng gamot ang ating Department of Health para ma-distribute sa mga rural health units natin. Ayan, so maraming salamat po, Doc. Maraming salamat po sa pag-unlak po ng aming imbitasyon at paglaan niyo po ng oras sa amin ngayong araw. Sige, no problem. Opo, Happy New Year sa Happy inyo. New Year po at mag-ingat po kayong lahat. So maraming Okay po. sana po sa ating mga tagapakinig marami po kayong natutunan po sa ating kay Doc Gibson A. Gabitan po ng Juan M. Alberto Memorial District Hospital. So maraming salamat po Doc at mag-iingat po kayo lagi. Sige po. Opo. So ayan po si Doc Gibson A. Gabitan. Sana po ay may nakuha tayong aral mula sa kanya. So ngayon magkakaroon muli tayo ng isang infomercial sa ating pagbabalik. Ay malalaman na po natin kung sino ang maswerteng nakakuha ng tamang sagot at makakakuha ng 100 pesos worth ng load. So magbabalik po ang Psychological First Aid on Air. Kamusta ka? Urong kita. Sa bahay nagsisimula ang kaalaman at paghahanda. Kasabay ng muling pagsisimula natin ay ang bagong pamumuhay para sa ikabubuti ng lahat. Sundin ang mga panuntunan ng inyong lokal na pamahalaan at lugar na pupuntahan. Sundin palagi ang physical distancing. Pag-uwi, maghugas ng kamay at ihanda ng mabuti ang mga ilulutong pagkain. Kapag may nararamdaman, katulad ng mga sintomas ng COVID-19, kumonsulta sa doktor online gamit ang mga iba't ibang paraan ng telemedicine upang hindi na muna umalis ng bahay. Kung hirap huminga, magpakonsulta ka agad sa pinakamalapit na health facility. Maaari ring tawagan ang inyong Barangay Health Emergency Response Team o BHERT. Ang mga kapamilyang may kasalukuyang karamdaman at mga nakatatanda ay dapat mas ingatan. Kung may nabago man sa aming buhay, ito ay ang pagdudobleng ingat para mapangalagaan ang isa't isa at ang kapwa. Dahil ang natutunan sa bahay ay sandata para sa new normal. DOHCHD Servisyo Salud Kono Na ako kita gabon. So ayan, nagbabalik po ang Psychological First Aid on Air. Kamusta ka? Urong kita dito lamang sa DCGB. So ngayon naman malalaman na natin kung sino ang nakakuha ng tamang sagot sa ating munting palahok. So kanina na tinanong natin kung ano ang tawag sa medical practitioner ng dalubhasa sa pagtukoy at paggamot sa mga kondisyon sa mental health. So marami po tayong natanggap na sagot. Meron pong sumagot ng psychologist at meron pong sumagot ng psychiatrist. So ang nakakuha po ng tamang sagot
is si Miss Jennifer Kapinig Maleno ng Masbate. Ang sagot niya po is psychiatrist. So ayan, congratulations po Miss Jennifer. Antayin niyo na lamang po ang inyong premyo ngayong araw po. So congratulations. So maraming salamat po sa pakikinig at pagsasagot. Hintayin po lamang ang inyong premyo na isisend po sa inyo. So bago magtapos ang episode natin ngayong araw, ay mayroong balita na nais iparating ang DOH Bicol sa lahat. So, ang Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness Month ay ipinagdiriwang tuwing buwan ng Enero sa pamamagitan ng Republic Act No. 10526 o ang Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month Act. Binibigyan ng pansin ang mga sakit na liver cancer at viral hepatitis at ang mga paraan kung paano ito maiwasan. Ang liver cancer ay ikatlo sa mga sakit na nakamamatay sa Pilipinas at maaari itong maiwasan sa pamamagitan ng pagpapabakuna. Ang January din ay National Deworming Month. Ang DOH ay mayroong intensified deworming program kung saan ang mga batang may edad 1 hanggang 19 or 19 years old ay inaanyayahang dumaan sa deworming upang makaiwas sa mga soil-transmitted or STH na maaaring makaapekto sa paglaki ng mga kabataan. So ginugunita din natin ngayong buwan ang Schistosomiasis Awareness and Mass Drug Administration Month. Ang schistosomiasis, tinatawag din na bilharzia, ay isang disease na mula sa parasitic worm. Mahigit 200 milyon na tao ay nai-infect dito sa buong mundo. Ito rin ay isa sa neglected tropical diseases or NTD. So ngayon buwan din ay Zero Waste Month. Sa buwan na ito, binibigyan natin ng kahalagahan ang tamang paggamit ng sustainable resources upang ito ay magamit muli para sa mga ibang bagay. So mamaya rin po is magkakaroon po at 3 p.m. ang DOH Bicol ng 2020 year-end report po. Ang magbibigay po ng report ay none other than our Regional Director, Dr. Ernie V. Vera. So ang lahat po ng mga nakikinig ngayon ay inaanyayahan po namin na makialam po sa mga kalusugan na programa po na ginawa po nung nakaraang taon. So mamaya po yan sa official Facebook page ng DOH Bicol. So ayan, maraming salamat po sa mga nakinig ng episode na ito ng Psychological First Aid on Air. Kamusta ka? Urun kita. Sana ay marami kayong mga nakuhang mga leksyon at payo. So marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa kalusugang pangkaisipan. Kaya naman po bago tayo magtapos ay mayroon muna tayong katanungan para sa ating mga tagapakinig. Magkaigwang maray na salud. DOH may dekalagad na serbisyo. Ayan, so ating question po is, bakit mahalagang pag-usapan ang mental health o kalusugang pangkaisipan? Ulitin ko po, bakit mahalagang pag-usapan ang mental health o kalusugang pangkaisipan? So kanina po is may nabanggit na po or may mga dinebunk na myth na po si Dr. Gabitan tungkol sa mental health. So nasabi niya na din po yung ibang dahilan kung bakit importante ang pag-uusapan sa mental health. So yung kung meron pa po kayong nais idagdag ay send po yung sagot ninyo sa 0927-846-1634. So abangan ang susunod na episode, last episode ng PFA on Air dito sa DCGB at pag-uusapan natin ang kahalagahan ng mental health. Lalo na po ngayon na sa kasagsagan ng pandemya na dulot ng COVID-19. So sa muli, ako si Joanna. At ako ang inyong lingkod sa araw na ito na nagpapaalala na pangalagaan ang pisikal na kalusugan, pati na rin ang lusog isip o mental health. Huwag rin kakalimutan na sundin ang bida solusyon kontra COVID-19. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan ang sarili at mga mahal sa buhay.
Bisitahin ang official Facebook page ng DOH-CHT Bicol para malaman ang mga serbisyong Salud Bicolnon. Ehersisyo magsumba. Tulad ng pisikal na kalusugan, importante din ang ating kalusugang pangkaisipan kaya mahalagang alagaan natin ito. Tumutok muli sa susunod na episode ng Psychological First Aid on Air. Kamusta ka? Uron kita. Sa susunod na Martes po yan, 11 a.m. dito sa DCGB. Magandang tanghali po sa lahat. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Ang COVID ay isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong virus. Sumasama ito sa talsik ng laway kapag nagsalita, bumahing, o umubo ang taong may COVID-19. Kapag ang droplets na ito ay naiwan sa mga madalas hawakan na bagay, maaari itong pumasok sa ating bibig, ilong, o mata. Maaari tayong mahawa rito. Wala pang bakuna o gamot dito, kaya mahalagang maiwasan ito. Paano? Ganito. Iwasang hawakan ng bibig, mata, at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo at tuyuin gamit ang malinis na tissue o tuwalya. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan tulad ng mga doorknob at switch ng ilaw. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat huwag magpupuyat. Stay home. Pero kung kailangang lumabas, magsuot ng face mask. Siguruhing 1 metro ang layo sa ibang tao at magdala lagi ng alcohol o hand sanitizer. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Sa inyong nadangog, ang programang Kamusta Ka? Huron Kita, PFA On Air. Hatod sa Indo, kan Department of Health asin DZGB. Abangan giraray sa masunod na Martes. Kamusta Ka? Huron Kita, PFA On Air. Salamat kan sa inyong pagantabay. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget at sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast